So, welcome back mga katropa. This is Edmond Reyno, ang inyong tropang lakwatchero. For this vlog guys, we are here at David and Dennis Botanical Garden. So, ito po mga katropa is located at Sabangan, Lingayen, Pangasinan. So, yung mga plantito, plantitas dyan, puntahan nyo na po dito sa Dennis and David Botanical Garden. So, from Labrador, pwede kayong dumaan sa Labrador going to Sabangan. Pwede rin po sa Dumalandan, dadan kayo ng Istansa and then Sabangan po. So, kung hindi nyo po mahanap yung location, magtanong ng magtanong. Kung hindi nyo pa rin mahanap, umuwi na. So, mga katropa, puntahan na natin at pasalan ang David and Dennis Botanical Garden. Arat na! So yung mga katropa, shout out muna. So, sinulat ko na lang sa cellphone kasi nakakalimutan ko yung ibang mga pangalan. So, shout out unang-una kay Ma'am Donna Taktakin. Siya po yung may-ari nitong Dennis and David Botanical Garden. And of course, syempre, shout out din kay David Taktakin, kay Dennis Taktakin, and kay Casey May Hernando. So, meron pa rin akong pahabol na shout out. Shout out kay Christy Amor Rivera Manuel, kay Marisa Gomez Soriano, and kay Gerald Godoy Soriano. So, shout out sa inyong lahat. Kumusta? And let's continue po kung anong, tingnan natin pa kung anong meron pa dito sa David and Dennis Botanical Garden. So, let's go! So yung mga katropa, this section naman po, meron pong Mayana section, meron ding rose section, meron ding cactus ba o yung mga tusok-tusok section ng mga halaman. Then, meron ding mga pako section. So, it's up to you na lang kung anong pipiliin yung variety ng halaman dito sa section na to. So, mga katropa, tignan natin!
So yung mga katropa, another section is the Kalachuchi section. So aside from mga variety ng halaman, may mga ano rin dito, picture spot po tayo na pwede tayong pag-selfiehan, pwede nating paggrupihan na portion dito sa Dennis and David Botanical Garden. So mga katropa, tingnan pa natin kung anong ibang view dito sa David and Dennis Botanical Garden. So let's go! So yung mga katropa, meron din tayo ditong parang rest house po dito sa David and Dennis Botanical Garden. So kung medyo pagod na kayo, pwede kayo magpahinga dito while waiting kay mga mamshi na namimili or bumipili ng mga halaman. So from here, kitang-kita po yung 365 degrees ng Botanical Garden. So pwede kayong mag-stay dito, tingnan nyo at pagmasdan yung mga sari-saring mga halaman na nandito sa Botanical Garden. So mga katropa, tingnan pa natin dito sa David and Dennis Botanical Garden. Let's go! So mga katropa, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin dito sa David and Dennis Botanical Garden. Ma'am Donna Taktakin, maraming salamat po for accommodating us here. And of course, sa lahat po ng nakasama ko dito sa pagpunta sa David and Dennis Botanical Garden. So mga plantitas, plantitos, pag wala kayong magawa, hindi kayo busy, anytime po, open po dito at pumunta kayo at pumili ng mga halaman nila. Promise, marami kayong pagpipilian dito. So, before I end this vlog, masantos, yaagaw, at sikayon, amin. In Ilocano, na imbag, na aldaw, kada kayo, amin. Bye!
So yun mga katropa, una-una po, maraming salamat kay Amor Christ Garden. Shout out din kay sorry, hindi nakasulat. Christy Amor, Manuel, again, Masantos, Yakap Wasan, Yakap Wasan.